Insert number. Insert. Nag-aaram na niya ako inimid ko lang ikaw. Nag-aaram na rin mo ako nag-aagamit sa laptop. Inimid ko lang ang prindot mo. Kaso nga lang, mapangit ba pa? Hula-hula kasong kumain doon. Oo. Na, ha? Oragan mo na ako minsan. Yun sa'yo mo. Diri pa yun na-edit? Sige mga 14. Ang pag-adjust ang Di man lang pipindot yung mga. Ano yung katuwa? Ito lang, naglanggan na. Ay, pag-uudot doon, ha? I know. Have a good trip ako sa YouTube. May ilungin ko na. Siya na yan. Nakapapin na. Yan. Okay? Yadi. Thank you for watching. Ayun, para malinaw-liwanag. Ayun. Malabo tayo dun. Kung di rin man kita sabi nga ano naman, bakit kita naman ay kahit salamat. Hindi na ako mapapray. Pagano meron nila kahit ito. Tapi lang printer. Basic ko. Okay, mura na. May kahit salamat. Okay po, nag-isgan ko. Ay, maon na ngayon. Ano rin? Mao na ito. Oo. Hindi ko gusto ko sa ganyan dito para umuna. Ang hanggang dibisito. Pero yung ano, okay na yun. Isasagod sa ano, didihan. Yan. Nalay the drug. Good, left. Sige yan. Para magayon mo sa ganito. Sige. Yan. Bahala ka. Ito, hindi. Magay-maga. Pag-iyan ko. Nasabi, hindi. Diba? Ganyan. Di ma ako ang kapasal mo. Masulat ako sa title sa taas. Ano yun? Maski okay na yun sa taas. Ay, oo. Isagad mo na yun para diretso na title. Ano ko na lang sa baba. Diri. Sige yung taas. Yan. Sige pa. Hanggang isa. Di umalan. May margin man talaga yun. Andi diyo. Okay sa narration. Okay na yun. Yan. Okay na yun. Ba na yan? Sa narration. Sagay man lang sa narration. Ano ba ba yan? Surat sa narration? Oh! Hi! Hi! Si Manay Basyo mo nag-iimod. Hi sis! Nag-work. Need to work para sa economy. Tapos, wala na trabaho sa Basyon. Ayun, wala nga din yung pamate. Ay, Good morning. Beautiful morning. Yes. Beautiful, happy morning. Hi! Thank you sa nanonood. Hello, December na. Merry Christmas in advance. hindi na niya dito. May margin na ito. Hindi lang ang margin. Yan. Sagid-sagid hanggang buto ha. Okay na yan. Ano na kita masulat na. Pwede mag-isip sa baba. Ay! Anak ka isa? Pero eh. Ano mo naman may istorya na nakita na naman? Isi ka?
Naka-live ako sa YouTube. Nag-edit. Kape na. May tinapay. Ay, hindi ka na mag-edit sa layo? Wala kami kuryente. Okay, ngayon sa ako dito naka-apply din ngayon. Mama, nag-deliver si kita. Ay, na. Busy mo naman. Ang lumit. Anong business mo na yan? Wala, busy ka. Picture. Nag-ano? Dili mo na ko nakasikaso kay. Sana, nakaagi ba sa papa? Ayun. Mga 40 days. Pero kuya na naman. Ano? Makulong sa balay. Kuya na mo muna. Dili, ano daw mo sa balay? Kung papa yun. Kaya, hindi pa ako naka-live pala nun. Sabi ko sa imo naka-live ako. Alright. Sino tabi ino nakaupo dito? Si Mana Inol. Kabatch ko. Ang pogi ko na kabatch. Nagpudo kong pakidaldal. Sana kita maano? Sana kita. Sabihan mo na lang niya ako. Abo ko magparabak sa GC. Personal na lang niya ako. Baba. Oh, siyempre medyo ano pa ni sita. Ding ka man hagilapon. Din na sa balay. Mahal ng balay niyo. Dili ko aram. Dito sa pagdahan sa sulod. Adira dito sa buntong. Dito ka mapadidi diri ko aram ng balay niyo. Dito ako sa may sa may tulay. Pag kami sa tulay, andito. Di hapotong ko na lang yan. Balay niyo na sa ira. Ingat. Diri, pag sinabihan ako dito sa balay, sasabihin ako. Sarap ko na. Give Telegram ID. Why? Why the Telegram? I don't have Telegram ID. Sis, musta na tabi si Papay? Inihika. Bago ako naghali, ano ito na, linuto ko kagabi na may sabaw, na sinigang. Ininit ko. Tapos, imbutang ko dito sa niya, para kauno niya. Kay, lang dito ang tao paghali ko, si Grace. Makaroy kang Grace na dala. Dagano man sa tanin na si Kaso, ay may Oreg, si Ash. Di ako makaano niyan, kaya may tatapos-tapos ako. Mahika na si Papay. Mahika na. Hingal na magano pag inuubo siya. Ganon-ganon siya. Inuubo. Nag-irog-irog siya sa nadudumduman ko sa ninihika ako. Irog ng God. Sada.
Baho magpa-check up. Oo nga ni. Mapa-check up. Ay, pa-check up ba, Papay? Habo ba magpa-check up para makainom ng gamot sa antibiotic para sa ubo niya? Binakalan ko sa Robitussin. Antibiotic man siya. Medyo okay siya sa to sa pinainom sa Robitussin. Siya para sa plema na siya syrup. Robitussin para sa Kaya nag-blender din ako kanina ng bawang, kuya apple, carrot, lemon at malunggay at spinach. Di kasi maka-blender didi kay wala kuryente. Kawara-wara ang kuryente. Brown out.
Oh, mao, sabi, brown out. Brown out. Sortehan man sa gurang, kay, may mga bata sila na mag-artender. Si malay sila, mao nagpaparaasikaso permi. Tapos si Grace, inatindiran man sila. Nagtatagaan man mag-atender. Ibang may gani kaya to sila. Stress, dapat diri may stress ang gurang. Dapat diri makabati sa mga problema, mga bayadan, mga utang. Dili ko nga niyaran kung nakay magkakautang pa, wala man sila iniintindi. Dapat wala na sila namin, magkakautang pa sila. Dapat di na sinutang kay Oo, nangluluya si Papay pag inuubo. Nangluluya. Aran? Sulihan mo! Ha? Ha? Yadi ka kapag-udok, ha? Panganak ko na kapanilig, yadi ka kapag-udok. Mapagano lang ngayon napipilian na isunod na. Ano pa? Kay, grabe din na kita buhay. Kumapon mo. Mga kilaliwat sila ng abugan. Oo. Urad. I-save ko na ini. Save lang. O save at. Yan save lang. Dire ko batangan siya ng halimbawa ko. Send mo na lang sa ako, ha? Right. Tapos, Document. ano yun Nanon, ano mo? Share mo. Ito na. Dito na lang sa taas. Sa dibihan. Share mo. Right. Kaya mo diri ko nakukuha. Paano mo kayo gidiritso mo ngayon? Kaya man. Kaya sabi mo diri mo na imo. Kaya paka-save mo. Di new document sa baya ha. Oo. Oh, paka-save mo. Save ka sa document. Sa right side. Ano yun? Musta na ang buhay-buhay nato? Musta tabi Inol? Manay Inol. Mayaman na si Manay Inol. Iya ba siya? Mayaman na si Manay Inol. May mansion na. Sa kanya tumanggon. Yaman. Classmate. Isi. Mayaman na si Manay Inol. Yaman saan?
Dua na ang college niya niyan. Kaya din na. So, sa black documents ka lang. Black documents. Mablank. No documents naman yan. Kaya save mo na. Yan. Insert. Picture. Arin pa dito. Arin pa dito. Ano rin? Ay, wait. Picture. Kaya din. Yan. Yun, ikadua. Di, Yan. maya din wala ko. Oo. Kaya kung meron bagang pinindot ka, dito insert. Oh, Ay, din. Spartan. O, diba? O, diba? School lang to. Wow! Kagayon. Feeling ko ang talino ko ngayon. Ay! Drag ka, be! Nining. Kasi mama, itok doon na. Di pa nakakuha. Ay nining, ang mga gurang na, di kay sararuan na pagtukdo. Kay siyempre, kay nalilimot man ang mga gurang. Oh. Thank you for watching it, Ingat ka mo, tabe. Sige na niya, na busy na si Inday. Uli. Sige, mau po. Mayad ka pa, mayaman ka na. Oo, tsaga-tsaga lang. Nadadaan sa tsaga. Sa grabe, nahigit man sa lima na inol. Sipag-sipag lang. Sipag lang. Nothing is impossible. With Nothing sipag. is impossible. Wala naman na ano. Walang mawawala pag magsisipag. Yes. Maghapon ng init na kapang. Salamat. Thank you for watching. Salamat.
Thank you sa nanonood.
Cheryl, pay attention. And she outside in nature. Hi, salamat. Who calling me? Why are you calling me? I'm on the live. Oh my God. To get your attention. Hi. Thank you for watching. 13 people. Stop with that keyboard. Okay. Hawaii. Hi. You had 57. Thank you. Haju, yes. John Mahoney, hi. Hi, Golden. Thank you for watching. Thank you for joining here. We have a new lock. Where are you at? I'm at my college's home. Because here have electricity, I charge my phone and I do live also. Because he have a Wi-Fi, I connect another Wi-Fi. And this how the outside the nature. Yes, I'm at my college's home. Still no electricity at home. I don't know why. I don't know why to say goodbye. Thank you. Bang gusto ko malamig. Una po. Nag-yelo. Wow. You pay the bill. I pay the bill. Yeah, I put the coin to connect the Wi-Fi. I'm talking electricity. Yeah, already paid. All of them, even the neighbor, no electricity. Because something happened. I don't know. They said they fix now today. I mean today to having electricity. Hope tonight electricity come back. I'm hoping.
Yep, yep. Okay. I'm talking. Hi, Shiman. Oh, hi. Thank you so much.
light. Thank you, Golden. Hit them like. Thank you, Golden. Thank you so much, Golden. Lona. Nakaliga na? Tapos na naman. Nangyari. Natapos po, tulo na. Ba? Kada kalain mo yan. Thank you for the likes. Lagay nga sa kristal ko. Ayun, tayo. We don't want to see you. Thank you so much. Okay, wait.